Hindi siya masyadong successful in the previous group stage. But now, eto na nga, Game 1 of this best of 3 series sa ating upper bracket. This time, SUNSPARK, nakita niyo si Reflesh sa kanyang Akai, SGL, VJ sa kanyang teammates, Redzio on this Leomord, Busaken on this Grok, and JP sa kanyang Gushon. For the side of SGD Omega, it's going to be Kenji on the Terizla. Kagura dito ni Carl Tizzy. Ang Lolita dito ni... Crips? Oh. That is actually Heath. Okay. Toshinu will play that Claude and Cripsu as that show. So, doon mismo sa may Lord. Oh. And damage gets negated talaga. But let's head into the Land of Dawn. And nakikita natin yung dalawang teams natin dito. They are just getting their respective buffs. Well, what do you think about the Kagura dito sa ating laban? I think yung Kagura, isang hero na for sure magra-rise sa ating meta ngayon. Should this did well para sa side ng SGD, knowing na si Carl Tizzy din yung gumagamit ito? Yeah, yun nga yung magandang ano doon eh. Yun nga yung magandang angulo doon, Wolves. Kaya siya nagiging maganda dito kasi si Carl Tizzy yung gumagamit. Ah, interesting. Sa mga ganyang instances, parang si Carl Tizzy yung expect mong gagamit ng mga ganyang heroes eh. Because most of the mages here, they usually go for Gushon, they usually go for Esmeralda, but right now, yan yung mga heroes na hindi na masyado napapansin. Pero kapag ka naglagay mo yan sa isang magaling na player, magiging maganda yung performance niya. JP, however, also playing this Gushon, nakita natin during the group stages, and kahit naman sa ibang mga tournaments na sinasalihan dito ng SUNSPARKs, napakalupit ng Gushon ni JP. Tingnan natin kung paano niya i-utilize to. By the way, you have... Kung sa will pull yourself together, mukhang ma-arrival nga yata yung trip nila dito, and then they will try to go for the turtle this time. And Cripsu, they're just controlling the middle lane, and look how SUNSPARKs deal with this turtle. Habang nangyayari lahat yon, nakikipagkulitan sila sa mid. They're not letting anyone see their plans. He's dito naipit sa may gitna. Hurricane Dance! Nagkahulihan! First blood ng ating comes Kenji. May arrival to, so medyo mabilis kasi yata kaso wala siyang kaabutan. Unfortunately, hindi pa siya level 4, so wala siya nung kanyang penalty zone. Didn't matter, wala silang makukuha ang exchange doon, and this could be a push for SUNSPARKs. I don't think that SGD Omega should overstay it sa my bottom lane. Look at Renja dito. This is very, very unusual. But with the arrival, it works. High and dry on the Leomord. Oo, para din makakuha, kung may pressure siya dun sa sarili niyang lane. And when the team fight does come, magkakaroon nga siya ng additional na presence nga doon sa laban kasi meron kang high and dry. At yung thing with the high and dry is, it's not like the Bounty Hunter emblem na almost go-to sa isang Leomord na nagpo-fall off agad. Kasi yung high and dry, even in the late game, malakas yung kanyang impact sa ating gameplay. And both teams dito try to go. Nice one! Oh, grabe naman yung Revelation. But doon sa may taas, SUNSPARKs getting 2 kills consecutively. Carl Tizzy dito. Wow! Pusaken? Hindi nakakuha ni Pusaken. Nanggulo lang. Yan talaga si Pusaken, nanggugulo lang eh. Malakas magulo, pero ito na si JP. Meron yata kill dito. Uy, hindi. Nakataas pa si Kagura, pero may sipa ni Cripsu. Siya na nga lang makapalit. Hindi, nakapag-flicker siya mapunta sa kaliwa. At SGD Omega, walang mamamatay sa kanila sa clash na yon. Sumigaw pa ako. Wala din naman namatay. Sayang lang. Talaga, sayang. Pero maganda kasi yung taa kasi. Now, Kenji will try to defend this. And of course, he can. Nice dodge on that one. Pero tingnan natin, penalty zone isa lang kumonekta. He will go down nonetheless. Raflesha, hindi nagtitipid sa kanyang Hurricane Dance. At sulit na sulit yan para sa SUNSPARKs. I mean, SUNSPARKs, they're known to be a good team who is good at throwing their skills. Kasi meron tayong mga tinatawag na pangtakas na bato. Merong tamang tunay na galaw. At saka meron yung basta-basta na lang pero nagkahulihan dito. Nagkahulihan. That is an important kill dahil yung Gushon na rin nahuli nila Cripso in here as well. Carl Tizzy, medyo pinapressure din ng Busaken. Pero napatay na yung Claude sa top. Pero ito si VJ, naku po, pinapressure na rin ni Cripso. Pero nakataas yata, Courage Mask will not be enough. Naku po, si Heath pwede magbato. At yun na nga, tinamaan na nga si Kimi. Raflesha, too late on the Hurricane Dance. Still will be able to stun Heath. Busaken, medyo malayo. And now, split push for Renjo. As SGD Omega, nakakuha sila ng isang kill dun sa Kimi in exchange for a Claude dun sa top lane. At habang nangyayari yung lahat, alam dito ng SUNSPARKs na mananalo yung top lane nila just because
merong high and dry dito. Yung Leo Mort. They get a turret, they get a kill on Toshino. Toshino dito, paano siya mag-react? Nakuhaan na siya ng isang kill. One more kill could delay his items ng malala dito. And more importantly, meron siyang flicker at BMI. I wonder kung paano yung ginawa doon sa SUNSPARK na Flesha. Like you said, meron mga ulti na ginagamit mo pantakas lang. I think sometimes okay na din yun. Yeah, I mean, just do not give skills. But Fuzakin nandun sa may pinakagitna. He will go for the stun. Fuzakin dito with the wild charge. And he will just get away. Walang ma-push na turret dito. Yung side ng SGD Omega. Napakaganda ng depensa dito. Fuzakin even prioritizing the sprint. This time Renzo up top. This could be his death. Napakaraming papunta sa kanya dito sa may bandang top lane. Even Cartesi will be here. Pero hindi nakaabot dito si Gripso. Say that, hindi nga na tumama yung stun niya. That means that Leomord will be able to run away. At meron pa yata defense. Raflesha actually did not commit his hurricane that. So ginamit lang niya dito, I guess, yung 1,000 pounder para ma-clear out yung minion wave at hindi makapag-successful push yung SGD Omega. At time and time again, napakaganda ng depensa ng hold dito ng SUNSPARKs. Still no towers for the side of SGD Omega, and looking right now at the gold lead. Dalawa ang nahuli dito ng wild charge. But still, tumatakbo pa rin si Fuzakin. Wala siyang pakialam. He has the power of nature. He has his passive. He is Gucci. Ang nakikita natin ngayon sa SGD Omega is wala talaga silang pang engage na sobrang bilis. Like, maganda yung kanyang disengage potential or yung kanilang counter initiation courtesy of the Luminous Blast, yun yung overturn. Pero if you think about it, wala sila nung pagsimula ng laban. Unlike this time, SUNSPARKs, meron silang wild charge, meron silang hurricane dance. And SUNSPARKs will try to go for this turtle. Gripso, kumo-contest. Dito ang ganap ng target. Raflesha nga lang tumatake dito. Umaamba na kanyang ultimate. Nako, si Gripso lang kanyang nahuli. Luminous Blast. Kumasa nga lang dito sa dalawa. Raflesha, it might go down this time. Way of the Dragon. Isang clear. Pero finally, patay sa kill. VJ, napakita blazing. Do it mula kay Toshino. At dahil dyan, dalawa ang napatay ng SGD Omega. JP, inaabol dito ni Heath. Kenji's here. Penalty zone kumonekta. Pero nandito na rin si Renzo. Finally, nandito na ang Leomord. Although napatay nila yung Gusion, it will be able to get the kill on Heath. Or is it gonna be there? Finally goes down. Pero 4 ang kapalit para sa SUNSPARKs. Or magiging 5 ba, Kuya Butters? Renzo dito just trying to get away with the dash, with the momentum, with everything in between. Just trying to get that extra armor, that extra lifesteal. Cartesi, naipit si Renzo dito. Yun yung overturn. Sumabog si Renzo. Turtle has been taken by SGD as well. Napakagandang swing naman nun para sa kanilang team. Now, na-even up na nila yung mga tore. Tig-tatlo na silang tore ngayon. All of a sudden, Kuya Butters, not only that, lamang na sila sa momentum at sa network. Momentum at sa net worth. Gripso dito. Masyado makulit eh. Makulit. Makulit lang. Alam niya yung alam niya yung lakas dito ng SUNSPARKs na kapag ka mga vision game, hindi mo talaga sila matatalo. So sinabi ni Gripso, kuha kaya ako ng makulit na hero. Draftan nyo kaya ako makulit na hero, tapos papasukin ko lahat ng brush nila para makapagbigay ako ng vision sa inyo. Yun na yung ginagawa niya dito. Only a few teams ang nakapag-pull off ng isang show na tank kayo. No? Parang hindi na siya ganun ka-famous. Even when it's useful pa rin. Pero in professional matches kasi, ang dali na niyang on-raid at basahin. Ito na nga, si Gripso, 4 yun na kanya nakita dito. Ang gandang way of the Dragon para kay JP. And the first down is real. Patay ka nila dito yung Gusion. Ano ang paalam dito ng SGD Omega? Dito si Toshino. Art of Thievery ginamit na. Nag-courage mas na sila dito pero hindi na sila tutuloy. Okay na sila sa isang kill sa napaka-importanting hero na si JP on that Gusion. Things are looking bad for the side of SUNSPARKs. Kung aalahanin mo, Wolf, yung sinabi natin kanina, yung tempo ng game kapag nakuha ng SUNSPARKs ng maaga, yes, mapupunta sa kanilang laro, yung larong to. Pero right now, 9 minutes into the game, Claude ang mananaig dyan sa mga... Ang ganda naman nun! And they do have the damage. Napatay na agad nila dito yung Kagura and they will get even yung Joe naipit pa dito yung isa lang ko po, SGD. Nagulat sila dito ng SUNSPARKs. 3 ang kanilang napatumba papunta ngayon dito sa Lord and they do have the Mage Killer. So kaya nila itong kunin. Toshino nakaabang. Nakita nga lang ni Raflesha dito. Art of Thievery, JP as well in here. Kontra Raflesha at yung kanyang regen. Sobrang daling tinangke at nakuha pa nila yung Lord. Wow, SUNSPARKs. Saan nang galing yun? Kung ano man yung nakuhang lamang dito ng SGD Omega dahil sa isang malaking team fight, binawi lang ng SUNSPARKs ng ganun-ganun lang. And right now,
the Lord is out. Are we gonna see arrivals on the Lord just to get extra, sabihin natin, extra tankiness on that unit? Tatandaan natin, hindi po pwedeng arrival sa Lord na nandun pa sa pit. Pero kapag kaalay mo na siya, pagka sa inyo na siya, pwede mo siya gamitan ng arrival. So, one thing that you have to take note is, pinakita ni Renjo na malakas talaga ang Leomord as long as yung mga situation ay nasa kanyang pabor. E nakita natin kanina dun sa burst down nila sa Kagura, isang combo lang yung kinailangan nila para mapatay agad si Carteezy. Was enough. This time, nakakuha pa sila ng additional na torre. Bottom, pinoprotektahan ng konti ni Grok yung Lord. Samantala, dito sa bandang kaliwa, nagnanakaw lang ng buff yung SUNSPARKs. In comes Buzakin, nag-zone out lang dito. Napabilis matunan ng torre mula sa Kimi. SUNSPARKs will get that one. Sa bottom lane naman, may depensa yata dito ang SGD. Ang ganda ng pinapakita dito na depensa din ng SGD Omega. Kumbaga na talagang na-set up nila yung mga sarili nila na huwag mapitas at huwag mahuli. But at the same time, hanggang kailan tatagal to? Kasi kung iisipin mo, meron kayong marksman na kailangan lumabas ng jungle at mag-farm. I can't feel yet yung impact dito ng ating Claude. Well, can't blame him. Medyo maaga pa rin talaga. And we know na yung power spike ng SUNSPARKs dito, napakataas na kanilang power level at this point. 11 minutes in. Ito yung tatawag nating gateway from the mid-game to the late game. At alam natin na ang SUNSPARKs, nasa kanila yung strength, yung power spike sa moment na yun. Okay, so right now, ito din yung medyo naging limited na rin ngayon yung mga tanks ng SGD Omega. Kasi kung papansinin mo, these tanks or these frontliners are all about counter initiation. Kumbaga si Cripso lang talaga yung tuhuli dito. Tapos if ever may gusto man tumulong sa nahuli ni Cripso, ang gagawin, penalty zone yung tatama, tsaka Luminous Blast yung tatama. It's either of the two. But right now, yung SUNSPARKs kasi, they have the tankiness, they have the damage, so hindi kailangan ganun katagal yung laban para padaan pa sa penalty zone at sa Luminous Blast. Exactly. Nakita niyo yung mga items ngayon ng mga players natin. You have the Shadow Mask for the Akai. Genius one already para sa ating Gushon on top of the Calamity Reapers, the one. And you also have the Blade of Despair and Winter Traction para sa ating team. Interesting. Shadow Mask will be used. Ito na nga nag-conceal. Ay, very important. And one thing that I would like to say kapag ikaw ay nagsisiege, kung nga rin, nakuha mo nga yung, kung lamang ka sa torre at tinatry nyo mag-high ground laban sa kalaban nyo, ang pinaka-importante gawin is tanggalan nyo muna sila ng buffs. Kasi pag meron kayong 4 na buffs, na blue buffs on your team, sobrang laki ng advantage nyo agad. And one thing that you have to take note as well, may mga starter ang SUNSPARK sa kanilang pag-akyat or pagdurog ng base. They have the wild charge. They have the hurricane dance. If they can use that, they do want to take towers. Tignan mo itong dalawang to. Naglalaro na lang silang dalawa eh. Kumbaga silang dalawa yung nagsusuntukan, but at the same time, they can't really deal damage to each other. Talaga lolokohan lang. Sinusunod nila yung tema natin na combat, combat sport. Fight night talaga para kay Buzakin. You have to take note, by the way, naka-deadly blade na nga dito ngayon si Toshino. And also, si Albert, I mean. Tapos si Buzakin ay naka-blade armor. This is actually good versus the Claude. One thing na pag ikaw yung naglalaro ng Grok at alam mo nasa advantage ka, kalaban mo isang Claude, if you are at least one item ahead, yung buong team nyo hindi lang ikaw pwede kang gumamit ng blade armor kasi hindi ka talaga mapapatay ng Claude. In fact, yung Claude pa, mapapatay niya yung sarili niya. Kumbaga, ito lang yung titignan natin dyan, Kuya Wolf. Yung blade armor, kapag ka umiikot na si Toshino, hindi niya nakakontrol yung damage output niya dun eh. So kumbaga, makakontrol niya yun. Pero kailangan niya pigilan yung buong Blazing Duel. Yes. Also, may natuloy yata dito si Heat. Although I don't think that they will try to commit on this one. Really love the discipline mula sa pares sa teams natin. Nagkakakitaan yung mga tanks, pero sila lang yung naguguluhan. Pero si KLBJ nandito. Some damage in their country. Si nakaabang. Di magandang paggagamit dito kay Barbiel. Now Heath, naka-pronta dito. SGD Omega, nakinplano pero sasaktan sila mula kay Heath. Heath at the back away. Na Flesha, nag-abang na kanyang ultimate dito pero hindi magagamitin. This could be really good. Buzakin, nakapo para sa likuran. Ito na yung Blazing Duel. Kaso kulang na ulang. What a wild charge. JP with the damage as well. Heath, falling low. Immortality has been popped. Napatay na lang dito si Kagura. What a position ni mula kay KLBJ. Hindi siya makamot. KLBJ! My goodness! Nagkaabo na dito si Orange double kill!
At anong nangyari doon? Nawalan kami na Nawalan kami ng screen. Pero eto Dito na lang kami There's manonood. the wipeout. Ay, meron na. Okay na. Okay na. Okay na. SUNSPARKs! You thought that SGD, akala natin meron silang plano, pero yung SUNSPARKs, mas maganda yung plano nila. And SUNSPARKs, they will take game number 1 of the first series ng MPL Playoffs. Amazing plays mula sa overall team.